good morning mga kabutete. It's Monday. Another fishing expedition. Kasama natin si Papa Ryan. Right. Dadalawa lang kami ngayon lalaot kasi hindi pwede sina Buds, sina Borns kasi may mga trabaho. So ayun guys, kita-kits na lang mamaya. Stay tuned. Nasa spot na kami. What's up? Good morning mga kabutete. Yan. Kasama natin ngayon si Tatay Danilo tsaka si Papa Ryan. Hindi nakasama yung iba nating kasama kasi may mga gawa sila. Napakaganda nga ng dagat, kalmado mga kabutete. Right. Lalakad na tayo papunta sa bangka. Kita-kits na lang. Stay tuned. Peace. So what's up mga kabutete? Nandito tayo sa bangka. Palaut na tayo. Sineset na lang ni Tatay yung makina. Nagsaset si Papa Ryan ng kanyang gagamitin. So guys, kita-kits na lang mamaya. Ito po ang gagamitin ko, dalawahan, pang takawan. Log na log yung bangka. So, update mga kaputete. Lalakad na tayo. Lawak ng bangka. Tatatlo lang kami. Stay tuned. Kita-kits na lang mamaya pag nasa spot na tayo. Good morning guys. Nandito na ulit tayo sa ating spot. Lampas tayo ng pang-apat na bula. Try ko muna mag micro jig lure kung may takagat. Let's go. Laki! Oh, puta na butete! Ang laki na nahuli ni Tatay butete! Ang laking butete! Kamuti! Ang laki! Kala ko malaking isda na. Sige. Subo yan. Lapu-lapu. Lapu mo rin. Lapu, pakawala natin. Bahura pala ito. Lapu mali, pakawala natin guys. Lalaki pa to. Lit-lit, malakas mo sa libad. Roy, kinagot ako. Release natin. Sinabot-sabot mo. Bahura ito. Ba't naman na madalang? Yung najakpata na pagka yung mga natakbo na. Ramdam ko na po ang asad. Malalayo eh.
Biyahe ng kayo malampas. Mga isang oras lang yan, may higit. Lalo din. Magagas ka naman ng mga 6 na litro, balikan. Ay, nakawala. Meron, maliit na. Maliit ang bisugo rito. Wala. Ang tawag dito? Tambalok. Uy, kita nilaglag ko. Nakarani. Ano ka? Champion ka. Kami ay pari-pari may mga huli. Doon pa yung kotse ko dati. Malis na. Patay sa ano, doon sa bandang laot-laot, lalim. Sabat tayo rin ng mga nandaga na ispo. Wala dito tayo, dito wala eh. Minsan tayo nagsagwan kami. Tanggal kate. Nagsagwan kami simula sa Sibol hanggang dito sa ano. Pangalawang buya, pagod na pagod kami. Ay, okay lang pagkalma. Kalma ng kalma naman po. Pag malakas ay... Ha? Hindi nga madala. Maliit ito, hindi lumot. Ayun. So guys, lipat kami. Medyo madalang ang sibad. Maganda isda dito. Maganda isda dito. Yung si tatay oh. Kasi malalim ito. Laki. Pakita mo tayo. Talingan. Laki. Maganda isda dito. Si bahurang malalim eh. Laking talingan. Simpuhan natin yung bahurang malalim. Ampas pa. Fish on. Ano to? Ay, talingan ano ay. Yung... Ano yan? Sabi ko, dalawang hook yung gamit ko eh. Uli. Maganda yun. Big size. Iba naman sa bisugo.
Oo. Dito yung bunak. Ang tawag sa isdang to tay? Maming yan. Ah, maming. Maming. Uy, butang. Ako sinabit. Ano na yun? Butang sinabit. Sinabit sa bato. Lakas eh. Sinabit. Sinabit sa bato nga eh. Siyempre ito. Isipin tayo. Oh, puto sa lalim na yan. Sinabit. Lalim ito. Sinabit. Sayang. Pinero yun. Ano walang ilalabas yan. Lakas ng hila eh. Pirit na yung rod ko eh. Ilalabas yan mamaya. Dito. Lakas ng hila. Dala pati kamay ko eh. Mamaya tasan na ito natin ng konti. Tispan lang eh. Tumaba tayo sa ano eh. Wala. Kung mamatay sa kantuhan ito talaga yung yes, ito. Sayang. Sinabit siya pinasok sa bato, sa tuli. Sinabi sa bato yun. Naunahan ka niya na. Laki na ni. Nakakatakbo doon sa bato. Sayang. Dala yung aking kamay eh. Putol pinasok sa bato. Pasok sa bato. Sayang guys, nakawala. Hindi na ano, bago yun. Pisyon. Uy. Pisyon, malaki-laki to. Mga laban. Mga laban guys. Yan ah. Baba. Ayaw magpahila. Uy, laki. Ah, laki ah. Ah! Laki, good size. Maming. Laki guys oh. Lumalaban eh. Ayaw magpadala eh. Sarap lumaban pagka malaki. Sa klase mo kayo na laro sila laban-laban eh. Ang gigil ka talaga. Ganda ng tama. Guys, maming good size. Tapos natin magda. Ano bago rito? Ganda na si Badan, malalaki ang nadadali namin. Sila lang po. Ako po yung nakakatatlo pa lang, malaliit pa. Asap na ito huli natin. Good size, talingan, maming, bisugo. Laki oh. Huwag kayo makagis doon sa baba. Oh, Huwag kayo makagis doon sa baba at bahura yan. dito tayo hindi. O dito dyan. Diba? Dito tamaan yan sa bahura. Tumayo na si Papa Ryan. Ramdam ng is. Lalim yan. Lalim, hindi na mabot ang Pisyon. Ano kaya ito? Wah, nalaban. Ano kaya ito? Parang bisugo ah. Bisugo.
Maliit lang. Pero lumalaban. Bisugo! Makulit siya ha. Sana all. Mas madalang naman yung saan mo. Ano? Oo. Ikaw yung gantangalay wala eh. Guys ate. Namiwas kami. Simula umaga hanggang alas 12. Isa lang huli ko. Iba-iba ngayon. Baka malay mo, may ikaw din. Ano yung sa sauce? Sa nung naggalaw tayo. Oo nga. Alas 12 na, isa pa huli ko. Nung kumain isa, abay nung pauwi na, tsaka nakadami. Mga isdang yan, parang nakakalungko. Nandito na tayo sa buhangin kasi may bisugo na tayo eh. Basta ba tayo ang bisugo sa buhangin? Oo. Parang ano pala Kanto yan? ng bahura ba? Parang ano pala yan? Asuhos. Uy. Fish on. Bisugo yan. Malim tayo. Fish on. Hindi kalakihan, pero meron. Hindi nila eh. Bisugo. Nice skin hook. So yan guys, fish on, bisugo, good size. Hindi tayo makapag-set ng video, nagtitipid tayo sa battery. Mga kapitete, hindi tayo nakapag-set ng video kanina. Wala lang yung sibat. Stop na, ito yung nahuli namin, patabi na kami. Mga huli, good size, bisugo, talingan, mameng, kapis tayo.